So yung aaralin natin ngayon today, anak, is all about spatial products. Actually, 6 ang types ng spatial product na meron tayo. Kung i-enumerate ko sila, meron tayong tinatawag na square of binomial, square of trinomial, cube of binomial, special case of the product of binomial and trinomial, product of two binomials with similar terms, and product of the sum and difference of the same two terms. So all in all, meron tayong 6 types of spatial products. Doon sa 6 na types na yon, ang 50% pa lang ang ating itatakel, yung first 3. I think we have to start about the square of binomial, square of trinomial, at saka yung special case of the product of binomial and trinomial. I think doon tayo magsisimula. And to start with, share ko sa iyo ang PowerPoint natin. Ito ang ating screen ngayon. Yan. So, ipa-PowerPoint ko siya, no? Okay. Makinig ka lang ng maigi, anak, and then later on, magkakaroon ka ng mga sasagutin na ipapagawa ko sa iyo. Kapag meron kang tanong, anak, pwede kang mag-ask ng question kay sir. Okay po. Para mas klaro yung diskusyon natin. So yan yung mga pag-aaralan natin ngayon. It's all about the spatial products. First of all, kailangan i-define muna natin ang ibig sabihin ng spatial products. At ito yung kahulugan ng spatial product, anak. A spatial product is a mathematical term in which various factors are multiplied to form products. It is called spatial because long solutions are not anymore needed or required. Spatial kasi mas mapapabilis yung paghahanap natin ng product ng mga factors na meron tayo kapag minultiply natin para makahanap tayo ng product. Mas mabilis yung pamamaraan. Kaya natawag siyang spatial products. Ngayon, sa spatial products, katulad ng mga nabanggit ko kanina, meron tayong different types of spatial products. And ito yung mga sumusunod. Pakibasa mo nga, anak. Different types of special products. Square of binomial, square of trinomial, special case of the product of binomial and trinomial, product of the sum and difference of the same two terms, products of two binomials with similar terms, cube of binomial. Okay, very good. So sa 6 na yan, ang mga unang tatalakayin pa lamang natin ay yung first 3. Yung square of binomial, square of trinomial, special case of the product of binomial and trinomial. So sa unang tatalakayin natin, ito na siya ngayon. We have the square of binomial. So makinig kang maigi, anak, no? I-discuss ko sa iyo yung mga pamamaraan at diskarte kung paano mabilis na i-expand o hanapin ang square of binomial ng isang spatial product. Tandaan mo lamang lagi yung dalawang formula na yan, anak, no? Yung una, the square of x plus y. Okay, I repeat. The square of x plus y, ito siya, is equal to x squared plus 2xy plus
y square. And another expression or formula, the square of x minus y is equal to x square minus 2xy plus y square. So, yung dalawang formula na yan, tandaan mo anak, at kung paano tayo nag-arrive sa right-hand side ng ating mga equation na yan, kung paano nagkaroon ng x square plus 2xy plus y square, na meaning ng square of x plus y, at saka ng square of x minus y na may sagot na x square minus 2xy plus y square, meron tayong sinusunod na rule. Meron tayong mga principle na dapat tandaan. At ito yung mga yon. Steps in squaring a binomial. Okay. Madali lang yan anak ha. Huwag kang kakabaan. First step, square the first term. Tandaan mo lagi yan anak, no? Yung kauna-unang step na lagi mong gagawin, kapag naka-encounter ka ng binomial na naka-square, square mo muna yung first term. Okay, by the way, ano ba ang ibig sabihin ng binomial anak? Alam mo ba ang ibig sabihin ng binomial? Di po. Ang binomial, meron siyang dalawang terms. Dalawa, okay. Paano bang ibig sabihin doon? Isusulat ko uli yung nasa taas. Halimbawa to, no? X plus Y. One term, or the first term, second term. Merong laging dalawang term lang ang binomial. Basta dalawang term, binomial. Nagets mo, anak? Nagets mo siya? Ah, O ito. basta po meron pong dalawang term, binomial po siya. Yes. Okay. Halimbawa, 2A plus 3B. Binomial ba o hindi? Binomial po. Binomial. Halimbawa to, x minus 2y plus 3z. Binomial ba? Hindi po. Yes, kasi mayroon tayong tatlong term at ang tawag kapag tatlong term, trinomial. Okay? Tandaan mo yung ibig sabihin ng binomial anak. Okay, so erase ko na yan, ano? Para mas klaro at mas malinis yung screen natin. Okay, first step, score the first term. So, tandaan mo yung rule. Pangalawang ruling, anak, twice the product of the first and the last term. That was the second step. I repeat, twice the product of the first and last term. And for our next step, square the last term. So, ito yung ating third step. Pakibasa mo nga yung mga steps, anak, para aware ka. Step 1, square the first term. Very Step good. 2, twice the product of the first and last term. Okay? Step 3, square the last term. Okay, you got it correct. Nabasa mo ng tama. Okay. So, para mas klaro at maintindihan mo yung mga steps na yan, actually, meron pang fourth step eh. Add all the terms obtained from step 1 to step 3. Ang ibig sabihin, ang nahanap nating term sa step 1, ang nahanap nating sagot sa step 2, at ang nahanap nating sagot sa step 3, i-add natin lahat para mahanap natin ang kasagutan sa ating special product. Guess mo ba anak yung pagkaka-explain ni sir? Up. Okay, so let's proceed. Let me give you an example of square of binomial application. Example number 1. 2x plus 3y and then square. Ang mga given natin na terms, yung first term natin, actually anak, yung first term, syempre ito. At ito naman yung second term. Considering the sign. Ang first term is positive 2x. Ang second term is positive
3y. Kahit na hindi ko na isulat yung positive, automatic ang isang term is positive. Kung wala namang ibang nakasulat na symbol, okay? Wala namang nakasulat na minus sign, automatic positive yan. So, ito yung ating mga given. So, sa solution natin, bago tayo tuluyang mag-solve, ito muna yung ating mga given. Given, ang first term natin, 2x. Ang last term or second term natin is 3y. Okay, anak, no? Basahin ko yung ruling. Anong sabi sa first step? Square the first term. Ano ba yung first term natin? 2x po. Kapag in-square ko ang 2x, kaya mo na ba? Alam mo ba ang Po. square ng 2x? Kaya mo bang i-square ang 2x? Di po. Okay. Ang ibig sabihin ng square, anak, ganito, no? Bigyan kita ng halimbawa. Halimbawa, ito. Yung 2x. Palitan ko para hindi ka mukha, no? Para ikaw ang sasagot niyan. Halimbawa, ang first term ko, ito siya. 3x. Square ko yan, anak. Ganyan tayo mag-square ng term. Ang 3x, lalagyan ko ng close and open parenthesis. Open and close parenthesis, okay? And then square ko siya. Erase ko siya sa second power. Ang ibig sabihin niya, anak, 3x times 3x. The mere fact na nakasquare yan, ang ibig sabihin, twice kong imumultiply ang 3x by itself. 3x times 3x, anong sagot mo, anak? Baka naalala mo pa yung polynomial mo. 9x po. Ang exponent, Po. anong sagot mo, anak? 9x po. 9x. May nawawala, may missing. Ganito yan, anak, no? Para mas klaro. 3 times 3, 9 po. 9. Okay. And then, x times x, kapag nagmumultiply ka ng mga letra, anak, automatic ina-add yung mga exponent. Ang x dito, kahit di man nakasulat, automatic may exponent na 1. At yung x din dito, automatic na may exponent na 1. So, x times x, i-add yung mga exponent, 1 plus 1, we have what? 1 plus 1 is? 2 po. 2. So, ang sagot sa square of 3x is 9x squared. Nakuha mo ba, anak? Guess mo ba? Up. 9x squared. Okay. Okay. Ngayon, balikan natin yung example natin. Ano ba yung first term natin sa halimbawa natin? 2x plus 3y squared po. Okay. Ano ba yung first term? Ano yung 2x unang term? po. 2x. Kapag in-square ko ang 2x, sa palagay mo, anak, anong sagot? 2x po. Yes, kapag in-square natin, katulad ng ginawa natin dito. If I will square 2x, kaya yan, anak. Po. Kapag in-square ko ang 2x, anong makukuha natin? Katulad ng ginawa ko dito, in-square ko ang 3x. Yan. Tapos, ang ginawa ko, the square of 3x is simply 3x times 3x. Tama? At minultiply ko yung dalawang yan, ang nakuha nating sagot, 9x squared. Naman, square natin ang 2x. Kapag 2x ang in-square ko, anong mahanap nating sagot? Kaya mo yan, anak. Gaya, 4. yes? 4x. 4x squared. Very good. 2 Tama. po. Okay. Square is 2. Yun din yun, anak. Ang tamang pagbasa ng exponent na 2 is square. Okay, ito yung solusyon niya, anak, no? Para mas klaro.
Solution. First step, square the first term. Ang first term natin, di ba, 2x? Kaya ito siya, anak. Ni-square ko ang 2x. Nababasa mo ba? Square of 2. Up. Ang ibig sabihin kasi ng square of 2x, anak, ito siya. Susulat ko uli. Ang ibig sabihin kasi nito is 2x times 2x. 2 times 2, we have 4. Up. And then, x times x, automatic may tig-isang exponent yung dalawang yan. Kukupin lang natin yung pareho nilang x and then i-add yung exponent. 1 plus 1 is 2. That's why we have 4x squared. Yan yung first term natin. Okay? So, sagutin natin siya, 4x squared, ang nahanap natin sa step 1. Pakibasa mo nga yung step 2. Twice the product of the first and last term. Okay. Twice the product of the first and last term. Ang ibig sabihin na anak, no? Ito, no? I-rewrite ko sa uli sa taas, no? 2x plus 3y and then square. Una, i-multiply mo muna yung first and last term. Kapag ba minultiply ko ang 2x at 3y, anong sagot natin? Since nag-polynomial na kayo. Pa? If I will multiply 2x and 3y, ano yung product natin? Ano yung sagot natin? 6xy ba po? Very good. 6xy. Doblein mo, anak, ang 6xy. Anong sagot mo? 12xy po. Very good. So, yan yung second step. Tingnan mo siya, no? So, second step, eto siya. Twice the product of the first and last term. The first term is 2x and the last term is 3y. We simply get their product, 2x times 3y is 6xy, and then double or twice. That's why 2 times 2x plus 3y is equal to 12xy. So, nakadalawang step na tayo. Yung una, 4x squared. And then, positive 12xy, yung ating pangalawang step. Ano yung susunod na step? Square the last term. Ano yung last term natin? 3y po. Kapag in-square ko ang 3y, anong sagot natin? 9y squared po. Very good. So, ito yung step 3. Okay, you got it correct. Step 3, square the last term. Yan. So, yung last term natin is 3y. So, square natin. Yan, square of 3y. Ang ibig sabihin kasi ng square of 3y is 3y times 3y. Ito siya, anak, no? Para hindi nakakalito. 3y times 3y. Na kapag minultiply ang 3 times 3, ang inanapan natin ng product, definitely 9. And then y times y is y square. So, ito ngayon ang ating sagot dyan sa ating last term or the second term. 9y square. Pakibasa nga yung last step, anak. Add all the terms obtained from step 1 to 3. If we will going to add all the terms that we have obtained, ano sa palagay mo ang sagot natin? Pagduduktong-duktungin mo lang yung mga sagot, anak. From first step to second step to last step. Kung pagduduktong-duktungin mo yung mga yan, kung i-add mo ang tatlong ito, ano ang basa mo, anak? Paki-add mo nga lahat. (26xy ba po? No, you do not. Xy squared. Hindi mo sila i-add. Hindi mo sila i-add ka ng ganun basta-basta kasi, anak. They are the similar terms, okay? Pagduktungin mo lang, anak. Una, sige, you say the first term. You say the first term. 2x. Ano yung first term? 2x ba pa? Ano yung sagot natin sa first step? 4x po. Plus, ano yung sagot sa second step? 9y po.
Second step, ano yung sagot? 9y squared po. Ano ba yung step 2 natin? Yung nakabilog, anak, ano yung sagot sa second step? Nakabilog po sa second step. Yes, ano yung sagot sa second step? 8x squared po. Hindi, ano yung nakasulat sa second step? 12xy po. Yan. So, ito yung mga sagot, anak, no? Ito yung sagot sa first step. Ito yung sagot sa second step. Yung mga nahanap natin, at ito naman yung sagot sa third step. Okay? If you're going to add all these three encircled terms, ito, yan, at saka ito, ano ang final answer natin? I-add mo lang sila, anak. 4x squared plus 12xy plus 9y squared. Ito siya, anak, oh. Pakita ko yung sagot, no? Yan. Sobrahin ko lang yung iba, no? Para kitang-kita mo yung final answer. Yan. Nababasa mo yung sagot? Up. Anong basa mo sa sagot? Pakibasa nga. 2x plus 3y squared equals 4x squared plus 12xy plus 9y squared. Square. Okay, ganito, anak, no? Para mas mabilis kang matuto, no? Ito yung sagot natin, di ba, no? Para mas mabilis, okay, ganito gagawin ko, ha? Assuming wala pa yan, anak, no? I-backward ko lang siya, no? Bigyan kita ng ibang diskarte. Total, alam mo na yung mga step. Gusto lang kitang matuto ng mas mabilis, okay? Okay. Yan. Kapag in-square ko ang first step, ang first term, anak, ano kasing sagot? Pa? Kapag in-square ko ang first term, ano ba yung first term natin? 2x po. Okay, so susulat ko ang 2x. Kapag in-square ko ang 2x, ano sagot kasi? 4x po. Okay, 4x Squared po. square. So I'll write 4x square. Para mabilis, ano? Ano ba yung sign ng second term? Y po. Ano yung sign? Pa? Ano yung sign? Plus ba o minus? Plus po. Kung ano yung sign ng pangalawang term, automatic sa sagot, ang pangalawang term, positive din or plus. Okay? So, 4x squared plus. Kung ano yung sign ng pangalawang term, yun din ang sign na gagamitin natin sa pangalawang term ng ating sagot. Nagets mo ba? Nagets mo ba, anak? Okay. Ano yung second step, anak? Pakibasa nga. Twice the product of the first and last term. Okay. If I will do the step 2, anong makukuha kong sagot? Anong ma-obtain nating sagot? Twelve xy po. Okay. So, isusulat ko, idudugtong ko yung 12xy sa plus sign. 12xy. Automatic, yung pangatlong term, anak, hindi na pinag-iisipan. Automatic, laging plus yan. Okay? Yung sign lang nasa gitna, nanggaling yan sa sign ng pangalawang term. Pero yung sign lang nasa dulo at unahan, laging positive ang sign ng mga yan. Anak, no? Okay. Kapag in-square ko ang 3y, anong sagot? 9y po. 9y? Do not forget the Squared po. exponent. Okay. So, 9y squared. Okay. Pero bago ang lahat, may papracticein lang tayo. Anak, no? Alimbawa to, binigay ko sa iyo. 3x squared times 3x squared. Anong sagot mo, anak? Kunwari lang. Multiply the number first. 3 times 3? 8 po. 9 po.
And then, parehong x yan, no? Sulot ko yung x. And then, if you're going to add their exponent, what do we have? 4. 4. Okay, let me cite you again another example. Halimbawa, 4a cube and 4a square. I-review lang kita dyan. 4 times 4 is what? 16. And then affix their common letter, A. A. And then what is the exponent? 5. 5. Very good. So, ganyan din dito, anak, no? Kasi nung in-square ko yung 3y, para mas klaro sa iyo, ano? Ang ibig sabihin niya, anak, is 3y times 3y. Okay? 3 times 3 is 9. Affix the common letter is y. But 1 plus 1 is 2. Kaya nag-arrive tayo sa 9y square. Anak, ito yung sagot natin dito. Nagas mo siya? Nagas mo? Okay. Erase ko lang yan, anak, no? Try natin kung kakayanin mo sagutin ito bago tayo mag-proceed sa second example. Naka-record ito, anak. Ipapasa ko sa iyo. Okay po. Okay. So, ito yung pangalawang example natin. Mag-invento ako, no? Gusto ko ikaw ang sumagot. Para assured tayo na naintindihan mo yung ginagawa natin. 3a plus 5b then square. Sige nga, sagutin mo, anak. Dictate mo yung mga sagot sa akin. Wait lang po. Okay, nak? Yung sagot po, 9a squared plus 30ab plus 25 squared, ay 25b squared. Okay, very good. So, pakidictate nga, sulat ko siya, anak. Dahan-dahanin mo lang, no? Ano kasi sagot? Gusto ko manggaling talaga sa'yo. Ano sagot? 9a squared Okay. plus 30ab Okay. plus 25b squared. Okay, very good. Okay, very good ka dyan, anak. Nakuha mo siya. Tama. Ibig sabihin, may improvement. What if? Tumama ka dyan, anak, no? Palitan natin yung example. Let me give you again another problem. O, palitan ko siya, no? Explain ko lang, anak, ha? Kung ano yung sign ng pangalawang term, tandaan mo lagi, di ba, ito yung pangalawang term natin, yung 5b, ang sign niya is positive. Sa sagot, ang pangalawang term, kapareho lang ng sign ng pangalawang term na sign. Yung sign ng pangalawang term. Kung halimbawa, ang pangalawang term natin, ang sign niya is negative or minus, ang pangalawang term natin sa sagot, minus sign din. Okay? So let us see if you can do this. Ito yung example na isa pa bago tayo magtuloy-tuloy. 8x minus 2y then square. I want you to answer this.
Yung sagot ko, 64x squared minus 32xy minus 4y squared. Okay? Plus, ito ba yung sagot mo, anak? Up. Okay, very good. You got it correct. Okay, dali ng pick up mo. Na ibig sabihin, naintindihan mo na ang square of binomial. Palalimin na lang natin ang kaalaman mo regarding about the square of binomial. Okay, next slide tayo. Na-guess mo siya, anak. Ibig sabihin, natututo ka sa una pa lang. Okay. How about this? Sige, anak. Subukan mo. Hindi ko muna ipa-flash yung solusyon. Tingnan ko kung natutunan mo at kaya mo yan. Tama ba po? Sige, anak. Sabihin mo lang yung sagot mo. 4x squared y squared minus 20xyz plus 10z squared. Mm. Reviewin mo, anak. Okay, I will discuss it to you. Ulitin mo nga yung sagot mo. 4x squared 9 squared minus 20xyz plus 10z squared. Sundan mo yung, ano ba yung first step? For the first term. Okay, you have to score the first term first. Score the first term. Sundan mo lang yung step na to, anak. Tingnan mo, no? Kapag in-score mo ang first term, ganito ang solusyon, anak, no? Ayan, i-parenthesis mo muna, 2x squared y cube, and then saka mo siya square. Paano ko siya i-square? Ulitin ko lang ng twice yan at i-multiply ko by itself. 2x squared y cube times 2x squared y cube. Okay. Kapag minultiply ko ang 2 and 2, anong sagot natin, anak? 4. X squared times x squared, anong sagot? X squared. No? X squared times x squared? X to the? 4. 4. Yes, we add exponents. Correct. Nagas mo siya, anak? Ina-add ang exponent. Okay. Y cube times y cube? Y 6. Yes. Iyon ang tama sa first term. Okay? Okay. Now, ano yung second step, anak? Twice the product of the first and last term. Now, if I will do that twice, so magsusulat ako ng 2 times the first term, 2x squared y cube, times the last term, which is actually negative. So, negative 5z. Okay. Yan, equal. If I will multiply 2 and 2 and 5, what do we have? 2 times 2 times 5? 20. 20. Kaya lang, positive and negative, unlike sign, in multiplication, kapag hindi magkakamukha ang mga sign, ang sagot is negative. And then, hindi ba sabi ko sa iyo kanina, kung ano yung pangalawang term na sign niya,
sasagot negative pa rin ang second term. Okay. And then next, ano susulat kong mga letra dito? X, Y, Z po. No? Kung ano yung nakasulat dito, anak, yun pa rin. X square, di mo babaguhin. Y cube, Z. Nagas mo siya, anak? Did you Ah, get it? Okay. Kokopain mo lang sila. Madali lang yun. Okay. Yung susunod na step, ano ba yung last term natin? 5, negative 5Z Okay. po. So, I will write negative 5Z and then saka ko siya square. Yung buo, no? So, isusulat ko siya ng twice. Negative 5Z times negative 5Z. Yan. And then, huwag kakalimutan kapag pareho ang sign positive. Negative times negative, positive. 5 times 5, 25. 25. And then, Z times Z, Z Z what? squared. Okay, very good. So, ang sagot, pag dudugtungin ko lang yung tatlo, 4x to the 4, y to the 6, minus 20, x squared, y cube, z, plus 25, z squared. Iyan ang ating sagot, anak. Naintindihan mo siya? Up. Lagas mo na. Okay. Ulitin ko, no? Pakita ko siya sa iyo ng para mas klaro. Burahin ko lang yung mga nakasulat para mas maintindihan mo yung pagkakasulat. Okay, I will raise everything so that you may understand it better para mas klaro yung explanation. Okay. So, ito yung solusyon para mas malinaw yung mga letra at mga numero na nakikita mo. Given, our first term is 2x squared y cubed and the last term is negative 5. For our solution, first step, we have to square the first term. The square of the first term is actually equal to 4x to the 4y to the 6. Step 2, twice the product of the first and last term. Ang sagot natin, negative 20x squared y cubed z. And then, step 3, square the last term. We have 25z squared. Thus, we can have a result now as this one. Ito yung ating final answer. Naintindihan mo ba siya, anak? Klaro Up. ba? Okay. Ngayon, how about this next example that we have? Pakisubukan lang ito, anak, no? Would you like to try this? Pakisubukan mo nga, anak. Yung, wait lang po. Okay na.
Yung sagot ba po, 20xy squared minus 100xyz plus 25z squared. I-reviewin mo yung first term, anak. Yung unang term lang. I-reviewin mo maigi yung unang term. Yung unang term po. Oo. Tapos basahin mo yung first step. So, 100xy squared niyan po, minus Ulitin mo 100xyz. yung pagkabasa, anak. Sa exponent, reviewin mo, anak. Dapat makaseparate yung Exponent po. exponent, anak, no? Iba yung exponent ng x sa exponent ng y. Sa x squared, y squared po. Yes, okay. Basahin mo uli, anak. Ano yung sagot mo niyan? Sulat ko siya, no? 100, Wait. Susulat ko siya. Anong sagot mo? 100x squared, 9 squared, y squared minus Ulit. 100. Huwag kang palilito. Ano yung unang term? 100? 100x squared, y squared Okay. minus 100xyz plus 25z squared. Okay. Tignan natin kung tumama ka, no? Okay, ito yung explanation ko. Kapag pareho tayo ng sagot, ibig sabihin tama ka, anak. Ang given natin, we have first term as 10xy and the last term negative 5z. Okay. Solution. Step 1, score the first term. Our first term is 10xy and let us have its square. Square of 10xy is actually 10xy times 10xy. Sagot, 100x square y square. So, tama yung first term mo. So, this is correct. Then, let's proceed to the second step. Twice the product of the first and last term. 2 times 10xy times negative 5z is negative 100xyz. So, tama yung iyong pangalawang term. Okay, very good with that. And then, let us see the last term. Score the last term. Okay, tama anak. Very good. So, thus, the answer is, kapareho lang ng sagot mo anak. 100x square y square minus 100xyz plus 25z square. Naintindihan mo ba siya anak ngayon? Ang square of binomial? Kayang-kaya mo yan. Para ma-practice ka, mamaya may ibibigay akong assignment sa iyo under ng square of binomial. Gusto ko na kapag sinek ko, ma-perfect score mo. Kapag na-perfect mo yung score, bibigyan kita ng mas malalim pa regarding about the square of binomial. Okay? Step by step muna tayo. Okay po. Para hindi ka mabigla. Ngayon naman, square of trinomial. Actually, may kakulangan sa pagkakatype ng ating sagot, anak, no? I-correct natin. Okay, escape ko lang siya. May kakulangan dito. I think ang the best thing na gawin ko dito is ita-type ko na lang. Okay, and show ko muna siya, no? Discard ko muna. May kakulangan dito. So, burahin ko na lang siguro yung nakasulat dito. Isusulat ko na lang sa pen ko gamit ang PowerPoint. Burahin ko lang yung muling nakasulat, anak, no? May pattern ito, anak, papakita ko sa iyo para mabilis na lang tayo. Okay? Simula yung equal. Okay, I'll show it to you kung ano yung sagot dyan. Sa square of trinomial, kapag in-square ko ang a plus b plus c, una anak, ganito no, square ko muna ang first term. Square ko muna to, a square. After ko in-square ang first term, square ko ang pangalawa, plus
B square. And then, square ko ang pangatlo, yung pangatlong step, C square. Yan. Okay. Plus. Tingnan mo sa maigi. Ganito yung pattern na tingnan mo, no? Isa, dalawa, tatlo. I repeat, no? Ulitin ko yung pattern. A and B, A and C, B and C. So, ganito yung kasunod dito, anak. Ulitin ko siya. Nakukuha mo ba yung pattern? Yung paglalagay ko ng curve? Okay, ulitin ko, no? This is the pattern. AB, AC, BC. That's the pattern. Okay. So, kaya lang, ganito yan, anak. A times B is AB. Okay, focus ka muna, anak. A times B, AB. Doblein ko, 2AB. Okay, next. A times C, AC. I'll make it double, plus 2AC. So, tapos na ako kay A, lipat ako ng B. B times C is BC. I'll make it double, plus 2BC. Kapag in-square ko daw, ang A plus B plus C, ito yung ating sagot. Okay. At ito yung explanation ng mga steps natin. Steps in squaring a trinomial. At first, pakibasa nga anak. Step 1, square the first term. Step 2. Square the second term. Step 3. Square the last term. Okay, very good. Fourth step. Twice the product of the first and second term. Yun ang ginawa natin kanina nung A times B and then twice. Kaya nakakuha tayo ng 2AB. Step 5. Twice the product of the first and last term. Diyan nakuha yung 2AC kasi A times C is AC and then twice is 2AC. And the last step, the second to the last step. Twice the product of the second term and the last term. Okay, yun yung BC. B times C is BC and then double is 2BC. And then the last step, Add all the terms obtained from step 1 to step 6. lahat ng mga sagot natin from step 1 hanggang step 6, i-add lang natin. At ito yung ating final answer. Now, I will perform it to you, anak. And then afterward, it will be your turn. Tandaan mo lang, anak, kapag nag-multiply ka ng unlike sign, ang sagot negative. Halimbawa, no, negative times negative, positive. Positive times positive, positive yon. But negative times positive is negative, and positive times negative is negative. Okay, so let's proceed. Example number 1. Yung may binigay ko yung example, anak, no? 3A plus 2B plus 5C. Okay, tatanungin kita isa-isa, anak, no? Square the first term. Ano yung first step kasi? Square the first term. Ano yung first term natin? 3A. Kapag in-square ko ang 3A, anong sagot? 9A. 9? A squared. 9A square, yes. 9A square. Ano yung second step? So, plus. Plus, ano yung second step? Square the second term. Second term. Kapag ni-square ko ang second term, ano ba yung second term pala? 2B. Kapag ni-square 2B ko ang po. 2B, anong sagot? Kapag ni-square ko yan. 4B squared. Okay. Yung first three term ng sagot, automatic positive lahat ang signs, okay? How about the third step? Square the third term. Kapag in-square, ano ba ang third term? 5C po. Kapag in-square ko yan, anong sagot? So, plus 25
C squared po. Okay. Ayun. Yung susunod na step, anak, pakibasa. Di ko po naisulat. Okay lang. Ito yung first step. Tandaan mo lang ka, fourth step, fifth step, sixth step. Tandaan mo yung pattern na yan? Okay. Mauna, eto na, brain ko muna, no? Okay. Ito yung first step. Tandaan mo yung pattern, ha? I-multiply mo yung dalawang yan. Anong sagot? 6AB po. Doblein mo. Pa, Dodoblin automatic. 12AB po nun. Okay. Yes, very good. So, sulat ko siya, no? Parehong positive. Positive ang sign. Positive 3A and positive 2B, 6AB, positive, di ba? Doble natin is 12AB. So, tapos na tayo sa pattern na yon. How about this? Ito. Pa, Ito, yung dalawang yan. 30AC po. Okay, so dinoble mo na kagad. So, plus 30AC. Very good. Positive kasi, positive times positive is positive. Gets mo siya, anak? Okay. And the last step is this. Ito yung last step. Hello? Sir, wait lang po. Okay, nak. Sige, nak. Ayun na po. Okay, sige. Yung last step natin, ito. Yan. Ito. What do we have here? 20BC ba niyan po? Yes. You're doing well, anak. Tingnan natin kung tumama ka, ha? Alam mo na yung step, ha? Alam mo na. Tingnan lang natin kung tama yung sagot mo, anak. Given? First term is 3A, second term is 2B, the last term is 5C. Start of our solution. First step, score the first term. 3A square is also 9A square. So, correct yung first term. Second, score the second term. Score ng 2B is 4B squares. Tama yung second term natin. Tumama ka doon. Score the last term. 5C, and then score natin is 25C square. Tumama ka sa third term. Twice the product of the first and second term. So we have it as 2 times 3A times 2B. 12AB. Tama pa rin. Twice the product of the first and last term. 2 times 3A times 5C. 30AC. Correct. Twice the product of the second and last term. And correct. So very good ka, anak, sa example number 1 natin regarding about square of trinomial. Yan. Okay, tama ang yung mga isinagot. Okay, so let's proceed to another example and let us see if you can still have this. Yan. Okay, anak. Try mo. I-dictate mo yung mga sagot sa akin. Ingat ka sa mga signs, ha?
ba po? Yung sagot po, Okay. 9a squared Dali. minus Ups. Yung una, 9a square. Ano yung pangalawa? minus 8b squared po. How did you get 8? Ano ba yung second step, anak? Square the second term. Kapag in-square, ano ba yung second term? 4 po. Ano yung letra niya? B po. Kapag in-square ko ang 4, anong sagot? 16 po. Okay. Ano yung sign palagi dapat ng pangalawang term? Tandaan mo, anak, ang first term, second term, at third term, kahit negative pa yung mga terms, automatic, yung given, positive. Kasi ito siya, papaliwanag ko siya ng mas maigi pa sa iyo. Okay, forget mo muna yung palagay ko may kakulangan pa tayo. Okay, ganito siya, anak. Ganito yung prosesong gawin mo kapag nagsosolve ka, anak, no? First step, score the first term. Look at this, anak. Hello? Eto, 3A. Score the first term. Ganito ko muna siyang sulat. 3A square. Score the first term. Plus, square the second term. Ang second term is negative 4B. Square. Okay? Plus, square the third term. Negative 15C. And then, square. Ganyan mo muna siya gawin. And then, plus. Twice. The product of what? This. 2 times 3A. 3A ito, no? Yan. Times negative 4B. Plus, ang susunod na step, ito na naman. Twice. The product of 3A and negative 15C. And then plus. Ano na naman nun? Ito na. Twice. What? Twice the product of negative 4B and negative 15C. Di yata kasya. Kasayin natin yan. Yan. Ito yung C. Guess mo siya, anak? Guess mo? Up. So, ganyan. Okay, ano sagot dito? Dito. 9a squared po. Plus. Ang negative, kapag in-square mo, positive. Tandaan mo lagi yan, anak. Anong square ng 4B ngayon? 8 ay Oh? 16b Yan. squared po. Correct. How about this? Kapag in-square mo ang 15, anong sagot? Plus? 45 plus 45 Hmm? c squared po. Ano bang ibig sabihin ng 15 square? Ang 15 ibig... plus ay 15 times 15 po. Yes. What is 15 times 15? Okay. I'll teach you this method, anak, no? Bigyan kita ng bagong kaalaman. Okay, look at this. Okay, when encountering numbers like that both starts at 1, tinan mo ito, anak, no? 15 times 16. Okay, tinan mo, anak, no? 15 plus 6. Anong sagot? Pa, 15 plus 6. plus po Plus times. muna. Plus muna. 21 po. 21. Para yung nag-umpisa sa 1 yan, ha? Ang ginawa ko, yung 2 digit ng 15 at saka yung last digit ng 16, in-add ko. So, 21. Kung ang 21, lalagyan mo ng 0 sa dulo, anong basa mo? 210 po. Okay, 210. Tandaan mo yung 210, ha? 210. Okay, tingnan mo yung dalawang digit sa duluan, anak. Tingin ka muna sa screen. Di ba, ang mga last digits, we have 5 and 6. Tama?
I-multiply mo yung 5 at saka 6, anong sagot mo? 30 po. 30. Ano yung number na nakuha mo kanina? 210 po. I-add mo sila. 240 po. So, ibig sabihin, 15 times 16 is 240. Now, let us apply it with the 15 times 15. Kumusya, anak, no? May ka yan, anak. Mathematic yan. 15 plus 5, what do we have? 20 po. Lagyan mo ng 0 sa dulo. Anong basa mo? 200 po. I-multiply mo yung dalawang number sa dulo. Anong sagot? 225 po. Okay. So, what is 15 square? 225 yan po. Paano naman yung letra ngayon, anak? C squared yan po. Okay. Positive times negative is negative. Tandaan mo lagi, anak, no? 2 times 3 times 4. 2 times 3 times 4. What do we have? 24 AB po. Okay, very good. Okay, proceed to the next. Again, positive times negative is still negative. Tandaan mo, kapag hindi pareho ang sign, negative yan. What is 2 times 3 times 15? Wait lang po. Okay, you do it this way, anak. Listen to me. 2 times 15 muna. 2 times 15 muna. 30 po. Okay, 30. 30 times 3. 19 yan po. Got it correct. O yan. May diskarte ka. 90 what? 90? AC. AC, correct. Okay, positive times negative times. Oh, dalawa yung negative. Negative times negative is positive. Okay? Now, 2 times 4 times 15. What do we have? Po. 2 times 4 times 15. Po. Kaya mo yan, anak. $120 BC niyan po. Okay. And that's it. Yan ang sagot sa ating problem. Yang mga nabanggit mo, anak. Nag-guess mo ba yung solusyon natin kung paano nangyari yan? Okay. So, ito yung solusyon ni sir. Makita ko, no? Yan yung mga given natin, first term, second term, and the last term. And for our solution, allow me to erase it first. Total naka-record naman. Dito, ang solusyon ni sir nakasulat by step. Pero dito, binuo natin para mas lalo mo siyang maintindihan. Dito kasi dinetail ko step by step para nakasulat yung mga instruction. So, step 1, square the first term. If I will square 3a, that is 9a squared. Step 2, square the second term. If I will square negative 4b, the product is 16b squared. If I will square the last term, the square of negative 15c is 225c squared. Twice the product of the first and second term, 2 times 3a times negative 4b is negative 24ab. Twice the product of the first and last term, 2 times 3a times negative 15c is negative 90ac. Okay? Twice the product of the second and last term, 2 times negative 4b times negative 15c is 120bc. Finally, this is our result. Tama yung sagot mo kanina, anak. Naintindihan mo ba siya, anak? Okay po. Okay, subukan pa natin. Hindi pa tayo pwedeng maging kumpiyansa sa isang halimbawa lang.
Ang gawin mo anak, right after this, na session natin, bibigyan kita ng mga exercises sa square of binomial sa sa square of trinomial. Gawin mo kagad. And then, ipa-check mo sa akin kapag merong error, i-correct natin and then ipapaliwanag ko ulit sa'yo. Ang para matuto ka nito, hindi mo naman makukuha sa isang akbangan lang. Sigurado, paminsan-minsan may mararanasan ka pa ring errors, pero unti-unti mamamaster mo yan. Okay. Ito example number 3. Okay, give a try to this. Try mo lang anak. I'll wait for your response. You have to be very careful, anak, no? Take your time. Huwag mong madaliin and then reviewin mo maigi yung ginagawa mo. Then kapag mayroong confusion, basahin mo lang yung principle at tingnan mo yung unang halimbawa.
Okay? Wait lang po. Okay, sige anak, gawin mo lang. I-reviewin mo maigi ha. Kailangan makuha mo ng tama yan, anak. Huwag kang magmadali. Yung sagot ba niyan po? 64 64x squared plus wait lang Okay? po. So 64x squared plus 225 y squared plus 36 z squared plus 240 xy Teka lang. plus Wait lang. po. 30, 60. Wait lang, no? Okay. Sige, continue. Tama. Sige. Saan po? Saan po Sige, ako? sige, tama. Two, wala po ako sa 36. 36 z squared Okay. plus 240 xy plus 96 xz plus 180 yz. Okay, tinan ko ha. Pakidictate mo nga uli. Parang nakuha mo ah. Galing mo anak. Okay, pakidictate nga uli. Susulat ko siya. 64x squared Correct? plus 225 y squared plus 300 Ops. ay 36 Yes. z squared plus 240 xy plus 96 xz plus 180 yz. Ayos ah. Tingnan natin no. Pero para masigurado, i-plus ko sa iyo sa screen ang solusyon. Okay? Pero yan ang sagot mo anak no. Na-dictate mo sa akin. Wherein I think is correct. Pero mainam na yung makita natin ng maigi yung solusyon. Anak no? Okay. Pareho ba tayo? Basahin mo maigi anak. Pareho ba? Up. Okay, very good. Galing mo anak. Okay, you're doing well. Ibig sabihin, mabilis kang matuto. Okay, let us try another one. Would you like to have a try of this? O, yung first Sige term po. natin, a square ha. Tinan mo maigi yung mga exponent ha. Sige nga, try mo nga anong square ng 2a square. 4 is to 4. Okay, very good. Okay, gawin mo na anak. You do it now.
Yung sa mo dyan po, Anak, sige. 4A is to 4 plus 2B is to 4 plus 81 Ulitin C mo is anak to 4 pagkakabasa. Ulitin mo yun, ulitin pa. mo. Ulitin mo anak. Ano yung una kasi? 4A is to 4 Okay. Plus? plus pa. Sige anak, tuloy mo. Second term? 2B is to Ops, ops. 4. Ano ba yung second term natin? Wait, mali po pagbabasa ko. Sige anak. 25B is to 4 Okay. plus 81C is to 4 Okay, teka lang. Okay, next. plus 20AB Oops. ay A. Wait lang po. Squared para po. Okay, anak. Sige, tuloy mo. 20. AB Oops. Hindi ganyan ang po. pagbabasa. Hindi ganyan ang pagbabasa. Paano mo babasahin, anak? 20? A squared B squared po. Okay, correct. Next. Minus 36. Ano ng number? 36 po. 36. Tama ba ako? 36? Up. O, 36. A squared Okay. C squared. Okay. Next. Minus 90 Okay. B squared Okay. C squared. Okay. Let us see if you got the correct answer. Kailangan kamukha niya nung sa akin, ha? Tignan natin. Pero palagay ko tama ka eh, anak eh. Kaya lang mas mainam pa rin makita natin yung tamang sagot. Pag nakuha mo to, pwede kang mag-engineering, anak, o kaya architecture. Pwede. To, tingnan, ikaw lang tumingin. Tama ba sagot mo? Pareho lang ba? Meron po akong isang mali po. Yung Saan? po sa 25B. Dapat po 2 po siya. Hindi, nak. Tama ka ba? Hindi. Hindi po. Tama ka, nak. Ang may Tama type, po ako? yes, ito yung may typo. Kailangan improve mo yung confidence. 4 ito, nak. Yan. Okay. Po yan. 4 Tama po ka. yun. Yes, typographical error. You're very good, anak. You're smart. You're doing well. Okay, kailangan yung belief sa sarili, yung tiwala, improve mo pa, anak, no? Tama yung ginawa mo. Okay, you're very good. Ang may pamali pagkakatype nung sagot, okay, you're very good. Okay, okay, let's proceed. Very good ka, anak. Thumbs up. Okay, let's proceed tayo. Yan, ito tayo sa pangatlong type ng special product. Basahin mo nga. Special case of the product of binomial and trinomial. Okay. Ganito ang paggawa ng halimbawa ng special case of the product of binomial and trinomial. Anak, no? Bago natin simulan ng kung ano-ano, no? Halimbawa, nag-isip ako ng binomial. Gusto kong makagawa ng halimbawang ganyan, anak, no? Gusto kong mag-create ng example ng ganyan. Halimbawa, naisip kong binomial, 2A plus 3B. Para makabuo ako ng halimbawa ng special case of the product of binomial and trinomial, binomial yan, kailangan ko pa ng trinomial. Yan yung trinomial na i-multiply ko dito para maging special case. Ito yung step, anak, no? Paki-square mo nga ang 2A. 4A po. I-square mo, anak. 4A squared po. Okay. Ano yung sign ng pangalawang term? Plus. Gawin ko dito, opposite. Kung plus yun, minus ito.
Kung minus yung dito, positive naman ang dito. Nagas mo? Up. Okay. Ano ang product ng first and second term? Product lang. 12 po. Hindi. 12 I-multiply AB. mo lang. Hindi mo dodoble na anak. I-multiply mo lang. 6 AB po. Okay. So, 6AB yan. Okay. So, this is 6AB. And then, automatic, yung pangalong term, plus. Guess mo siya, anak? Guess mo? Okay po. We're doing this because I want you to be more creative para makalikha ka ng sarili mong halimbawa. Kapag in-square ko ang last term, anong sagot? 9B squared po. Okay. May example na tayo ng special case of the product of binomial and trinomial. Okay. You think of your own binomial, anak. Ano gusto mong binomial? 3x 4 3x? po. 3x 4A po. plus? Ay, minus po. Minus 4, Minus 4A. 4a. Okay. What will be the first term of our trinomial if I will multiply it to the binomial? Ano yung ilalagay ko dito? Square mo yung first term. 9x squared niyan po. Ano yung sign ng pangalawang term niyan? Plus po. Okay, very good kasi negative yon. Okay, i-multiply mo yung first at saka second term. 12A, 12XA po. Okay, very good. Plus, square mo yung last term. 16A squared po. Okay, you're doing well. So may example na naman tayo ng special case of the product of binomial and trinomial. Bakit siya special? Kasi kapag nakalikha ka ng example na ganyan, kung i-multiply mo yung dalawang yan, kung bakit naging special, ganito lang ang proseso, no? First to first term to first term, at last term to last term lang ang i-multiply natin. Mahanap na natin ang sagot. Ayan, marunong ka na gumawa ng mga alimbawa ngayon ng special case of the product of binomial and trinomial. Tinuruan muna kitang lumikha ng example. Okay? Sige nga, isa pa anak, isip ka pa ng isang binomial. 4B plus 2C. Okay. And then, 16B squared niyan po. yes, correct. Sign? 8BC po. Ano yung Ay, sign? Okay, tama. minus po. Minus, okay. Plus? Plus 4C squared po. Okay, you got it. Correct, anak. Very good. Ngayon, since marunong ka nang gumawa ng sarili mong halimbawa ng special case of the product of binomial and trinomial, aralin na natin ngayon ang ibig sabihin niyan. Okay? I-erase ko lang sila, anak, no? Para mas klaro yung diskusyon natin. I-erase ko muna yung mga ginawa natin. Anyway, recorded naman yan. Okay, so i-erase it now. Yan ang mga expression na ginagamit natin sa special case of the product of binomial and trinomial. Tingnan mo anak, no? In this session, ito yung binomial natin. Kapag in-square ko yon, equal dito. Positive ito, negative ito. Ang product ng dalawang yan, ng x and y, xy. Plus, ang square ng last term, y square. So, paano naging x cube plus y cube? X times x square, yung first term saka first term ng trinomial. X times x square is y cube, is x cube.
And then, yung last term ng binomial at saka yung last term ng trinomial, y times y square, y cube. First to first, last to last lang siya. Napakadali. Kaya lang, bago mo gawin yon, may checking muna tayong gagawin. At ito yung mga yon. Para sigurado kang tama yung ginagawa natin. Okay. The product of a binomial and a trinomial is actually a special case and a type of special product. If the following are true in any multiplication of binomial and trinomial, kailangan daw masatisfy mo muna lahat ng mga sumusunod. At ito yon. Babasahin natin, anak, no? Ano yung basa mo dito? Pakibasa nga yung una. The square of the first term of a binomial is equal to the first term of the trinomial. Di ba kanina yung first term ng binomial in square natin? Tama? Up. Okay. Parang ito, anak, tinan mo. Ang first term ito, x. In-square natin, x square. So, ito yung rule number 1 na nasatisfy. O pangalawa, ano yung rule? The square of the second term of the binomial is equal to the last term of the trinomial. Kapag ba in-square ko to, equal doon? Up. Okay. Next. The product of the first and second term of the binomial is equal to the middle term of the trinomial. Kapag ba minultiply ko ang xy, equal dito? Up. Okay. Last. The sign of the second term of the binomial is always opposite to the second sign or a second term of the trinomial. Opposite ba yung mga signs? Apa. Okay. Yun ang masatisfy dapat. Okay. Next slide. Ito yung ruling ngayon. Steps in applying the special case of the product of binomial and trinomial. Ano yung mga step? Pakibasa mo nga, anak. Multiply the first of the binomial to the second term of the trinomial. Step 2. Multiply the last term of the binomial to the last term of the trinomial. Step 3. Add all the terms obtained from step 1 and step 2. Okay, so let's proceed. Sample number 1. Look at this. Okay, verify mo muna, anak. Tatanungin kita, ha? Kapag in-square ko to, equal ba dito? Up. Kapag ba in-square ko to, equal ba doon? Apa. Okay. Kapag binultiply ko ang dalawang yan, equal ba sa gitna? Up. Equal ba ang dalawang yan kapag binultiply ko dito? Equal ba ang dalawang yan? Tama? Apa. Tama ba ang product? 15xy? Okay. Opposite ba ang mga signs? Apa. Kapag nasatisfy lahat yun, anak, ibig sabihin, anong basa mo sa first step? Multiply the first term of the binomial to the second term of the trinomial. Multiply the first term of the binomial to the, this is first term, not second term, anak, no? Nag-guess mo siya? First term yan. May graphical error yung pagkakatype. Correct natin. So, 3x times 9x squared, anong sagot? $47x Huwag kang squared po. magmadali. Huwag kang mamadali. 3x times 9x squared. 3x times 9x squared. Anong sagot? 47. Oh. 3 times 9. 27 po. O, ano yung exponent natin kay x? Po. Ano yung exponent natin?
Di ba automatic may 1 3 yan? po. Okay, correct. Okay, so yun yung first step. How about step 2? Pakibasa nga. Multiply the last term of the binomial to the last term of the trinomial. Okay. Ano ba yung last term ng binomial? Po, Ano yung second term ng binomial natin? 5y po. Ano yung last term ng trinomial natin? 25y squared po. Kapag minultiply natin ang dalawa, anong sagot? 125y squared po. Ay, y cubed po. 125y cube. Okay, let us see. Dapat, ang sagot dyan, 27x cube. Ito na, sunod ko siya. Dapat itong makuha natin sagot. Plus 125y cube. Yan ang sagot. Tingnan nga natin kung tatama tayo. Pareho ba? Okay. Naintindihan mo na ngayon, anak, kung bakit kung minultiply yung first to first and last to last? Kasi nasatisfy yung mga requirement. Okay. Yan, anak. Special case ba yan o hindi? Tingnan mo munang maigi. Special po. Bakit? Ay, Bakit nga? Explain mo siya, anak. Ano? dahil po yung first po, yung first po sa binomial, kapag po In-square natin. magiging equal po sa first sa trinomial. Okay, tama. Basta po yung last po sa binomial, kapag po in-square, equal po sa last ng trinomial. Tama. Tapos? Basta po kapag pinag-multiply po yung dalawa, equal po dun po sa gitna po dun sa trinomial. Tama. Tapos? Basta Meron po pa? yun dun po sa second sign po. Okay. Yun dun po sa Opposite sila. Opposite po Okay. sila. O ngayon, ano yung sagot natin dyan? Special po sila. Okay. Ano yung final answer natin? Very good. Special case siya. Ano yung final answer natin? X3 po. X cube. Okay, tama. X cube po. Basta po 27. Ano yung sign ng 27 na gagamitin natin? X po. Ano? X. Hindi. Di ba kanina minultiply mo to? Tama? Tama yun. X cube. Negative 3 times 9 is what? 27 po. Anong sign? Positive, negative? Negative po. Yes, kasi negative ito, positive yun, unlike. So, ito yung ating answer. So, let us see kung tama tayo. Correct. Okay. Try pa, isa pa. Example number 2 pa lang yan. Sample number 4. Sagutin mo muna kung special case at pakipaliwanag. Special po siya. Okay, bakit? Dahil po, kapag ni-square po yung 4a, magiging po 16a squared po. Very good. Basta po, yung b po, kapag po in-square po yun, magiging b squared. Very Basta po, good. kapag po pinag-multiply po yung 4a
at B po, maging 4AB niyan Okay, po. very good ka na Gusto naman. po yung sign po na na doon po sa binomial, magiging pang-subtraction po sa trinomial. Okay, very good. So, magiging minus sign sa trinomial yung middle term. Ano yung sagot natin? You're doing well na, anak. You may use pencil to solve, anak. Huwag kang magmadali. Ah, 64A squared ba po o cube? Cube. Sa cube po siya. Siyempre, So, kasi 64A cube po plus B cube. okay. Kasi A times A square is cube, okay? A cube. Okay, tama. Tingnan natin. 64A cube plus B cube, tama ba? Okay, very good, anak. You're doing well. Okay, natututo ka talaga. For your assignment, yan. Okay, Yan wag po, kang, sulat ko po. kopyahin mo na, anak. Be careful sa pagsagot, anak, no? Kayang-kaya mo lahat yan. Okay na po. Okay, next slide. Square of binomial yan. Alam mo na gagawin mo dyan, anak, ha? Eto. Yan. Okay, special case yan. Kopyahin mo na, anak.
Okay na po. Okay, next slide. Yan, okay. Pagigiyan mo yan anak, no? I-check ko next week. Okay po. Okay na po. Okay? You're doing well, anak, no? Very good ka today. So, nakopya mo na lahat? Opo. Okay, very good. So, to be submitted next week sa next session natin. Chat-chat na lang tayo, anak, kung kailan tayo mag-meet next week. Sa ano bang araw ang kaya mo next week, anak? Pares po ngayon. Saturday pa rin. Okay, anak, see you on Saturday next week, same time. Pero ipapasa mo sa akin sa Messenger yung assignment mo, naka-picture sa Friday, nak, no? Para makita ko kaagad kung kailangan pa ba natin ng improvement, kailangan pa ba kitang turuan pa ng mas malalim pa para ma-assess kita, anak, no? Actually, kalahati Okay pa po. lang yung natapos natin ngayon, yung next 3 types of special products next week. Tapos tuturuan pa kita ng marami sa algebra, di baling magbalik tanaw tayo sa polynomials mo, i-reviewin uli natin yung long division, lahat-lahat, and then proceed tayo sa factoring. Thank you, anak, and God bless you. Salamat sa Sir, time. ano po pangalan niyo po sa Facebook? Ito yung pangalan ko sa Facebook. Facebook? Facebook ba? Opo. Ito, isulat ko siya. Para Danilo, po ma-add ko din po kayo sa Messenger. Danilo M. Guzman. Ka-friend ko si Papa mo sa Facebook, anak. Ito. Yan. At saka si Kuya Gabriel mo. Yan yung buo kong pangalan. Danilo M. Guzman Jr. Nag-YouTube ka ba? Nanonood ka ba sa YouTube? Ah, Ito yung YouTube ni Sir. Copyin mo, anak. May YouTube channel ako, anak. Matinik katang musikero. Yan. wait lang po. Okay, na-copyin mo lang. So, yun yung channel ni Sir sa YouTube. Yan. Ito po. Okay na, anak? Pero Okay na? hindi ko po kayo mahanap sa Facebook.
Iba po yung pangalan na pinapakita. Kaya ba po tong Guzman Maga Danilo Jr.? Yes, ako yan. Ako yan, Okay anak. po. Ang middle name ko is Magat. Okay na, anak? Yung channel sa YouTube, nakita mo na? Nag-subscribe na din po ako. Okay, very good, anak. Pwede mo panoorin ito sa YouTube natin, anak, no? Kasi doon ko i-upload Okay para po. mabilis. Salamat, anak, and God bless you so much. Okay? Bye-bye po. Bye-bye, anak. Thank you.